So ayun mga kaslim, bibili kami ng barbecue doon sa Dude's Barbecue. Yan, Dude's Barbecue. RD. So yan guys, hindi na ako nakapagkuha ng video nung umuwi na kami kasi gabi na yun. Kaya hindi ko na nakunan. Dito na kami sa bahay ngayon. So, thank you sa pag-watch sa aking video. At sa susunod pang mga video, abangan nyo po. So, bye-bye!